Good morning. Morning. Ayun o, breakfast. Sige ba? Coffee tayo. Uy, ang ganda ng ano, tunog. Ang sarap. Province talaga. Ang sarap yan, ting. Nakakano nga sa amin. Sa? Sarap nga eh. Province na province yung ano. Punta kaming cave. Ayan na si Arthur. Yung aming tour guide. Sino ko yung makakapit? Ayun, gising na rin yung dalawa. Diyos ko. Inabot ng alas 2 yung dalawang yun sa ano, inuman nila. Sila lang naman dalawa. Di nila naubos yung ano, yung black label. Kaloka. Ay, pinapainom nila kami kagabi. Sabi niya, shot ka para mag-uminom din si Jackie. Naku, huwag niyo pa iinumin si Jackie ah. Ayan. Morning anak. Morning. Tapos na tayo. Ayun, sarap oh. May hotdog. May daing. Tapos egg. And coffee. Tapos yung tunog ng mga ano. Rory? Rory ba yan? Mga kuliglig. Saan cricket yan, Mi? Morning. Mami, cricket. Ah, cricket. Tunog na yan. Morning, Daday. They are called cicadas. Cicadas daw, baby. They're making those sounds because their special skills on the thorax that makes those sounds. Si Dalton. Iba. Iba. Parulo kayo eh. Ginawa ko yun. Hello, kitty kitty. Nagsa-sunbathing ang kitty kitty. Ay. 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 Makalmutin ako eh. Hi, kitty kitty kitty. Hi. Ay, ihali ka na. Nasampay pa yung ano namin. Mga sinuot kagabi. Pas ka? Akit kami sa cave eh. Baby, let's go. Tara. Tayo lang ata tatlo sa ano. Ay, sumama na itong malalaki. Di pa sila pa kasi. Hindi kasya. Ha? Asan si kuya? Malis eh. Umalis pa. Magbabayad pa ata ng bill natin. Simangot na naman. Iwan mo yung kay daddy mo kasi nagsa-sound trip. Dito sa akin, Chris. Mulan kasi. Ay, natakot naman. Okay. Sige, tingnan mo. Let's go sa cave. Saan? Diyan? Kaso nang Mamaya. ayun yung meron ng kuweba. Oh my gosh. Katakot. Ang mga bato. Malambot ang lupa eh. Naku po. Excuse me. Maduraan ka dyan eh. Loko ka. Let's go guys. Hindi na sumama si Dalton tsaka si Froggy. Nanggaling na dito kanina si Dalton eh. Di daw siya magkasya dun sa entrance nung ano, nung cave. Laki kasi ng katawan eh. Sarap dito maglaro eh paggabi eh. Taguan kayo. Grabe. Hindi ka na makahanap talaga. Forever ka na nakatago. Baby, careful ah. Hawak. Hawak sa mga kahoy. Exercise. Exercise ito guys. Ay, bongga. Yung taba ko. Mabawasan. Ay, puki. Ow! Buti na lang. May bato. Ay, sabi ko. Tisod ako eh.
Baka may zombie ah. Ay, ito na ba yung cave? Guys, sa Minecraft, baka may zombie. Ah, oo nga, di nga kasya dito si Dalton. Baka malaglag ako. Hindi yan. Gapang. Ay, may... Pwede ako mag-mini dito, may. Ano mag-mini? Yung Mina? mine. Go. Pwede ako maghukay. Woo! Ano to? Kala ko kristal. Hindi, mga kinikinang namin. Ah, Glitters na yan? Hello? Hindi. glitters daw. Hello? Maliliit pa na stalactite. May mga kristal ba? Hindi, kinikinang lang sa kristal. May kinang Ano ulo. yung nandun? Ang dilim nga. Ay, ano yung nandun? May dala mo cellphone mo? Hindi. Well, dapat dala mo may torch yun eh. Kailangan na. Kumikinang-kinang. Kumikinang-kinang. Baka may caveman ah. Ikaw, iwan ka dito, caveman ka na. Ay, ang sarap. Ang lamig. Tulog. Kuya, paano nga po? O, si Jackie. Bakit yan may ilaw? Ito. Oh, thank you. Hiningal ako. Ay na. Doon. Ano yun doon? Ay, yung ano. May kinang-kinang lang. Puno. Oo nga, no. Wow. Hindi nyo kita, guys, pero kumikinang yung ano niya. Oo. Kaya po siya tinawag ng Crystal Cave dahil Dito oh. Oo. Wow. Kunin natin natin. Oo nga, eh, no. Crystal yan? Kumikinang siya oh. Ano yan? Sana diamante na lang siya, pwedeng umukit ng ano, no. Ano tawag dito? Crystal Cave. Crystal Cave. Ito ang taas na, ano. Tingnan mo, oh. Formation lang ng ano. Huwag masyado kayo. Kaya nga, eh. Baka malaglagan ako ng... Ay, ito na ano, oh. Kuya, oh, nabali na. Opo. Baka pwede makahingi niyan. Huwag masyado kayo maingay kasi baka malaglag. Ayan, oh. Ito, no, isang ano lang, isang haba lang. Yung ano Ang, po? yun, oh, stalactite. Dali, kuya, please. Ano lang, pengi po kami, ha. Ayan. Nakakaya ng Ano lang? Souvenir. Kuya, kaya mo ba yan? Hindi po masyadong kailangan Yung kahit maliit lang, kuya, yung kayang baliin lang. Opo. Ayun o. Ayun o. Kaso masyado maliit eh. Feeling ko nga yung iba kumuha dito, kaya meron eh. Pero ang ganda kumikinong, oh. Hindi nyo lang kita, guys, oh. Kaya lang ito po. Yung dito masyado sa taas, hindi masyadong makikinang na po. Ay, ganda. O, Para kang kuya, na- ano ka? Hindi. Huwag kayo sa may gawa kasi malalaglag yan. Afterwards. Masakit yan eh. Yung dito ma'am, hindi na kumikinang yung abot ko. Hindi na. Hindi na po. Ito na lang kinatatayuan ko, oh. Ito na lang. Bitbitin namin. Dito ma'am, hanap ulit sa Sige, sige, sige. Uy. Sana may Yamashita dito, eh, no? po. May Yamashita ba dito? Treasure? Wala po. Ayun, nakababa na kami, guys. Nagpawisa naman ako in fairness, grabe. Isang ano lang, isang tipak lang. Sabi ko yung ano eh, yung gatroso ka, ano kalaki, ayaw ibigay ni ano. Arnold, tama? Ayun. Yan, thank you. Ayan, may ano pa siya ulit. May next client siya. Sige, okay na kami. Magsabi na lang kami dito pag alis na kami, ha? Thank you. Maraming salamat. Hindi naubusan ng ano dito. May tinatayo pa, Jackie. Oh, panibagong ano. Sige nga, magano ka nga dyan. Kaya ko daw. Sige, kaya mo yan. Go. Para kang gagamba. Go, Jackie. Go. Tangi masakit pagka walang tsinelas eh. Go. Ah. Kaya mo yan, sa taas pa. Doon o, sa may walang flag. Gora. Yan. Tapos sumarap ka, pipicturean kita gagambam, ano, gagambam bukid.
Grabe guys, nakakaingit sila dito, yung mga tao dito. Pinagpala talaga. Paradise. Grabe. Dito ako ba? Kasi sabay lang. Meron pa ba? May tinatayo ulit na ano, parang bahay. Ang simple lang nung ano dito, nung may-ari. Kapitan ata yun or kagawad. Ang simple nila, pero ang yaman niya. Ang dami-dami niya mga bahay na paupahan. May beaches and caves. Ito sa amin, beaches and caves. Beaches and waves. Breezes and waves. Ang dami. Yung mga lalaki, ang ano eh. Ang KJ, ayaw magpa-picture. Kita mo ate. Sige, para turuin ka dyan. Tabi-tabi po. Wow. Picture kita dyan parang babae sa Balete Drive. Dito, sa ilalim, may daan. Meron ba? Ay, wala. Wala na. Dito oh. Sino? Hindi ka kasyo dyan. Ako kasyang-kasya talaga kami dyan ni ate. Yung doon hindi ako kasi. Oo. Gapang. Pumasok yung Oo. papa ko. Gapang kami papasok. May gulog sa loob eh. Ganda dito. Dito ka lang Doon oh, yun doon. Tingnan mo yung doon. Ayoko nga. Dali. Sige na, Jackie. Ikaw na. Mag-vlog ka doon. Bilisan mo. Naman dali. Ah, wala nga. Yan. Yan, Dora, Jackie. Jackie the Explorer. Mag-vlog kayo na Jackie. Sige guys, punta natin dun. Dulong nun. Punta natin. Tingnan natin. Ayaw kasi guys to ate. Kaya ako na lang. Happy oh. Ako na lang ang aakyat para kay ate. Ano mo makakapit si John? Sino? Ikaw. Hi kuya! Wala dito eh. Sige, Jackie, dyan ka. Yan o. Guys. Ang ganda. Sobra. Sobrang ganda guys. My God. Saan pala dito, Jackie? Dito rin eh. O yan guys, so ganda, sobra. Oh, swerte nila eh. Paradise. My God. Kapit tayo, baka tayo mahulog. Hindi daw gulong itong mga bato dito. Okay lang, magulugan. Matabunan ako eh. Yan guys, so ang ganda, promise so. Lang, kaya tayo sa dulo. Kasi, po? Hi, guys. Ayan sila ate, oh. Di paano ako makapunta dyan? Yun guys, so pinapaingit ako natin. Hindi kasi ako dun makapunta kasi nga, ang daming mga bato. Yun oh. Dun sila oh. Meron pa, pag ganun ka. Yun oh. Tingnan nyo guys, so sobra. Te, ang ganda ang view dito, te. Tingnan mo. Ano lang, liblib siya. Ha? Liblib. Pero maganda, te. Maano, sinaga siya ng araw. Oh, ha? Oh, yan, guys. Te, punta ka na dito. Yan si ate, oh. Layo sa amin. Paano ako babalik? My God. Di pa na dito yung no? Pindutin mo lang yung may camera, may video. Oh, Jackie, try mo to. Ako, itatry natin. Oo. Baging lang, oh. Baging. May matibay naman yan. Oo, tibay po siya. Nilalaro ko na kagabi yan. Galing ha? Ito lang siya, oh. Ang galing yun, oh. Oh, sige. Pag ikaw, ano dyan sa hollow block. Halos yung tibay yun. Ano kayang halaman yan? Ano kayo sa taas? Ha? May hagdan eh. Oo nga eh. Baka kinukuha na ng panggatong. Bato to eh, no? Parang laking bato niya, no? Oo, grabe. Ganda. Pag natalisod ka talaga yung wasak talaga yun. Ayan, pauwi na kami ng ng buhi. Para sa resort.
Ito mukhang resort eh, mukhang swimming eh. May Fresh na fresh si Jackie. mag-resort ba? Check in tayo din. Kasi na tubig di, painom ako. Kakauhaw. Ako sa bahay namin. Si Jackie, hatid natin sa ate Jackie mo. Malapit lang yung resort sa bahay niyo. Bye, Karamuan. Malayo. Pero malapit. Pero malapit. Off-road. Off-road. Bye-bye. Siya dito. May tatlo na akong kaibigan na bata dito. O saan na kaya yung dogs na barkada nyo? Barkada namin, aso eh. Asan na yung tubig? Bigyan mo daw tubig, nauuhaw siya. Kaya pinakuha ko sa iyo eh. Alam na yung dog dito. Hindi, siya na. Taga rito naman yun eh. Para siyang village lang talaga, Open na guys. open siya dito. Alam niyo yung mga pasikot-sikot. Alam niyo yung ano, ibang aso. May mga ano nga lang talaga, mga bahay bakasyonan. Dito ay nakahingi yung sisiw. Sisiw? Ano mo sisiw? Mamatay pa yan sa biyahe. Hindi yung mga ganyan pang gubat na naman. Yeah, man. So we'll see you later, guys. Yung bilihan naman. Pero mag-vlog Sa pa ako. bayan. May mga dadaanan pa kaming ano, Papa Victoria. Nga pala yung souvenir na ano. Alin? Yung karamon t-shirt Yun, ko. Doon sa ano eh. Meron pa dun daw. Ah, sige. Ano, Doon na lang. Karamon. Souvenir shop muna. Walang karamuan. Ito oh. Bata. Ayun oh. White. Walang, ayun White. sando. Itong bag oh, cute. Ano kaya ito? Pampasalubong. Shell. Ano ito? Coin purse. Coin purse. Turtle. Pang bata eh, na malaki. Magtanong ka, saan yung ano? Hindi naman to kasya sa akin eh. Tanong ko kay ate. Asan tao dito? May Cute kasya naman. sa akin. Ito na Jackie oh. Ay hindi, mga pambata eh. May kasya sa akin oh. Tingnan mo. Hindi yan kasya sa'yo. Ano ka ba? Tadan. Ay, dito yung Survivor. Ayan na. Survivor. Karamuan. Magkano kaya? Cute. Ito na lang daw, miss. Violet na lang po yan, sir. Yak. Wala na po black. White. Parang white pambabae. Wala na po. Wala din. Ito. oh. Nerds na lang po yan, ma'am. Okay lang to. Sobrang laki po yun. Patingin naman ito, miss. Nerds ko? Oo. Dati puti na lang pag walang black. Dito mas madami. wala namang pambata. Ito pala, meron dito. oh. Kaya hapon pa namin to kailangan. Kaloka naman. Bili mo. Oo nga eh. Para dun sa next destination. Sa resort? Kanino ko? Ako Ba't rin. na ito? Resort ko na. Ayo. Ako rin para pag-ayos na spoon ko. Cute na mga bags, oh. Ayun, oh. iPod na lang. Cute naman. Pag pang tumungtong din eh. Ang cute naman eh ito. Ganda. Come here. Ay. Here. Kailangan mo pa ba yan? Kailangan mo pa maganda? Correct. Diba? Hirap ng ano dito, oh. Ng road. Ano-ano eh. Ano tayo? Tag dun. Merong matino, merong lubak. Ayan o, pakita mo. Tawag Ano nila tayo? Czechoslovakia. Czechoslovakia. Lubak-lubak eh. You know. Republic Mahirap. of Lubak-Lubak. Ito lang nakakapagpatagal papuntang Karamuan eh. Hindi. Kasi nga daw yung Survival mayor nga challenge. daw. Kurakot yung ano eh, no? Oo. Oh. Tarik na to. Tapos after nito, smooth na. Colors. Yun oh. Parang ano, alternate na ano. Ilang meters na lubak, tapos ilang meters na ano, na smooth. Puno mga Loko din ang ano dito eh, no? human rights. Loko ang local government. Oh? Ang patagal ng biyahe. Gapang mode. Hindi ka makaka... Ayan na,
Ay, sus Mariosip ko. Swimming ka dyan. Sige, paano ka dyan bababa? Paano ka dyan? Pumunta lang si Tito Dalton sa ano eh. Oh, dagat, dagat. Oh my gosh. Ayun, may baba ano. Oh, sige, baba ka dun. Wow. Di ba ako nakita yung charot? Lalangino. Wonders. Ano yun kasi? Bibig beds na. Parang ginutos na yung nasa. Ba yun, shit? Bigay mo na shots. Oh my God. Ano ko lang yung bata? Ito nga, hinahanap ko. Ito ka excited eh. Oh! Oh! Sakto! Oo! Teka lang pa. Muna. Sakto ka lang Ate Jackie. Wala ka. Mukha na naman si Jackie. Sakto lang si Ate Jackie. Uy! Ang gagawin niyo dyan? Ha? Doon dapat nanguha. Ah. Isla? Ewan ko. Diba yun? Oo. So, may ferry, tsaka baka pupunta doon sa isla na yun. Kaya yata yung sinasabi ng ano yung medyo malayo na. Parang maganda doon, oh. Kaya nga. Dito ka magpa-park, no? Oo. Lala ko yung to. Hindi, bangka. Dito yung bangka. Ano mo ginagawa nito ni Jackie? Tara! Tara na, Jackie! Namulot. Namulot pa ng bato. Uy, wag kang bato ng bato. Sige. Sige. Sige ka, lumaki betlog mo. Sige. Hindi mo alam kung kulit na ito. Let's go. Ba, magsiselfie si Daddy. Nagano lang kami guys. Pinicturean lang namin yung isang isla. Gandara eh. Yung mga ninja oh. Pipicture din ata. The ninja no. Bye ninjas. Biker maestro. Punta natin sila kasabay. Oo nga eh. Nakisabay lagi itong mga ninja na to. Ninja turtle. Ninja turtle. Bye! Bye-bye! My gosh! Ang ganda! Diyan na lang tayo tumulong. Ano, simento. Kaya nga eh. Wala eh. Balik tayo, balik tayo. Ah. Gumagalaw oh. Oh, may jeep tayo sa lubong. Bagaan. Wala ka. Ay, kanang yun eh. Doon wala. Naidip lang ako sa buhay na pala kami agad. Diba? Ay, di sa akong pamilyar. Kaya nga hindi familiar tong ano, Dalton. Talaga? Kasi alam ko ano eh. Yung Papasok kasi tayo ng ano eh, sa Irigan 7 muna eh. kilometers na lang nandun na tayo sa ano, public market. Decide ka, tutuloy. Hindi sa ano tayo dumaan ata eh. Saan ba tayo dumaan? Hindi ba simentado dun? Maganda na yung road sa amin eh. Kasi Ayun, dapat... simentado nga doon sa dulo. Ha? Sorry na kita shit. Saan to? Sa gilid yata tayo dumaan eh. Sa isang side eh. Ayan oh. Hindi. Tingnan mo. Ano yung dito mga... Nag-waste lang kasi. Manok lang. Oh, ayan oh. Tingin nga. Oh, saan na dito? Ayun, tama nga. Buwi na kami. Oo nga oh. Spaceship kami kanina. Balik dun oh. Oo, akit tayo dun eh. Saan ba? Tama ba to, Mapi? Naku, di ko alam. Likod tayo dumaan. Likod tayo dinaan ni Waze eh. Hindi ko rin alam to kasi hindi ako Sa ano? Hindi na kami dumaan ng Iriga. Actually, tulog kami. Ginising na lang ako ni, ano, ni Froggy. Saan nga tayo? Asan na tayo? Malapit na tayo. Nag-shortcut. Shinortcut kami ni Waze. Sabi ko pa naman mag-lunch muna kami sa ano eh, Iriga. Ay, gutom na kami. Kaya nga. Wala pa naman mga restaurant dun sa amin. Umuulan pa. Try mo natin mag-unom na kita sa sentrong pagkain. Oh, sige. Tapos, saka na kami yan. Baka dyan sa public market meron. Oh, meron na. We're here at Iriga, guys. Park lang muna si ano, Dalton. Try namin dito sa Graceland. May nabasa akong ano eh, review dito eh. Masarap daw dito. Graceland. Ay, oh tama. Sige dito.
Uyam. Dito na tayo na. Bago isip. Chowking. Hindi nila type. Oo. I do not like it. Sarap nga yung mga ano, mga lomi, mga merienda. Ayaw, mga arte. Sige, chowking na lang. Dito walang ulan, no? Or paulan pa lang. Paulan pa lang. Paulan pa lang. Kain tayo. Mga gutom na. Kaya daddy na lang yung wala. Let's eat. Sarap oh. Mainit-init pa. Sayang naman. Yan, dito na kami ulit buhay guys. Hatid lang namin si Jackie. Kiddie meal. Kiddie meal. Kiddie meal. Ayos ba kami ba? Diretso lang. Alis kami ba? Alis kami ba? Ikaw, toothbrush naman. Eh kaya ano, toothbrush na ba? Parang pagod ka na Jackie. Ba sumuka ka na naman bigla dyan. Didilaan mo yung ano. Dalawang to eh. Ano kung ano nag-uusapan? Pabastusan. Nakamuti kayo yung betlog mo. Ikaw sig. Bye Jackie. Malaki pa yung bag mo sa'yo eh. Payat niya eh. Tabangin na ninyo. Paano nga? Papasok pa pala dyan kila Jackie. Payapiya. Wait lang. Bye Jackie. Bye, jerky. Naglolo ko si Jackie ni Dalton. Bye! Hindi na ako narinig. Leonid. Bye-bye! Bye! Dapat nagpasunday ka, text mo na lang. Palog pa dyan? Oh, sige, bye-bye. Bye-bye. Text mo na lang. Bakot-bakot mo na lugod. Bye-bye. See you! Sa loob ko siya. Oo. Pagpunta natin doon, kung na lang yung lalakad doon. Busy si auntie ah. Yeah! Hi, Uncle! Yan. Luto si auntie ano, dinner. Yan, Merks oh. May keso pa. Yan. Yan ang lahi namin. Talagang mahilig magluto. No, ante? Kaya walang payat sa ano namin, sa pamilya namin. Grabe, hirap talaga mag ano guys, mag-diet. Ay, Grabe. Ano, si Si- Ano, ne? Mm. Ito ba naiingit? Kaya nga eh, inggitin ko nga sila eh, sila nene eh. Sarap mo, may keso pa. Tapos ipapalaman dito bago iprito. Numi-numi. Tapos may sinigang na baboy. Asan na yung dalawa, ante? Si James. Hi, Inga. Hindi na naman. Si Inga. Si Japong oh, ayaw pa sumama bukas. Girlfriend ni Jeff. Ano pangalan mo? Rika. Si Rika. Oh, mag-hi ka. Ayaw. Ayaw. Punta lang kami sa ano, sa dito Santa Elena. Patay, may patay yung ano. Sino nga yung boy? Lola Conching. Lola Conching. Kapatid ni Lolo. Kapatid ni Lolo namin. Punta lang kami. Bisita. Ay, napunta mo na si Lolo. Magsinda akong kandila bukas bago umalis. Punta din ako bukas sa anong puntod ni Lolo. Magsisinda ako ng kandila. May mga ano dito oh. May mga palabas. Kanina nga may parade eh. Hindi ko lang dala yung camera ko. Hindi ko nag-vlog. Pero mamaya meron dito ng ano. Tapos na yung ano, sa gala? Ano ba yan?
Sorry guys, tapos na pala yung Sagala. Hindi ko na ano. Grand Sagala. Wala na kami bukas eh. Bukas din kasi yung alis namin. Yun, daming mga tindahan dito. Ayan. Ito yung sentro ng Buhi. Ayan, tapos yung mga barbecue. Ang dami namang ano dito. Tapos fiesta kasi dito sa 25 eh. Birthday ni Froggy. Itong dalawang to, hindi ano eh. Hindi tawag din, hindi paghiwalay eh.